Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:34 po, Eye for an Eye. At ngayong umaga po na ito, makakasama po natin sa linya si Representative Franz Castro ng Alliance of Concerned Teachers Party List. Pabati muna po natin. Magandang umaga po, Congresswoman. Inyo po pagbati po sa mga taga-Pangasinan. Magandang umaga, Idol Mark, at sa inyong mga taga-subaybay. Opo. Pangasinan. Yes po, maraming salamat po for taking our early call. Kung ma-proceed lang po tayo po dito po sa mga usapin po na bumabalot po ngayon when it comes sa in related dito po sa mababang kapulungan po, no. Unang-una po dito po sa final ng inyong grupo ng impeachment complaint diyan po sa ano po, no, sa House of Representatives. Ano po ba ang progreso po nito ngayon po, Kong? Oo. Yung aming in-endorse namin na Opo. second impeachment complaint. So, sa ngayon, yun, nasa office pa rin ng Secretary General, no, dahil nga, parang may inaantay pa yata within the week, or next week, na isa pang impeachment complaint. So, para tatlo ma-endorse kay Speaker. So, yun ngayon yung status nung complaint. May mga nag-signify naman na pipirma sila doon sa aming complaint. Pero yung karamihan kasi sa mga kongyata ngayon, nag-wait and see sila doon sa siyempre, yung magiging pakiramdaman desisyon ng kanilang yes, yung desisyon ng kanilang party, di ba? So, siyempre nag-aano sila, nagde-depend sila sa desisyon ng kanilang party. So, malalaman natin by next week kapag dumating na yung third complaint at ma-endorse na yung tatlo. Opo. So, yes po, yung unang complaint po ng mga civil group po, no, mga membro po ng civil society groups po, at talagang marami po yung mga grounds po nila. Dito po sa inyong complaint, I think you only highlighted one major na talagang magsa-sum up doon sa naging tawag nito grounds of impeachment na magva-valid. Bakit iisa na lamang po ito? Pinagkaisa na lang yung isang complaint na lamang, Kong Franz? Oo, isa lang yung complaint na in-endorse namin, yung betrayal o public trust. Kasi ito na yung pinaka parang encompassing all the grounds for impeachment. So tatlo lang yung nilagay namin doon. So yung una nga yung misspent nung 612.5 million. No? Nakalagay doon yung gross yung discretionary power. No, alam mo naman yung confidential funds ang talagang nagde-decide diyan ay mahawak diyan ay yung head of the agency. So siya lang talaga yung nag-aan diyan, kumbaga nagdi-disburse. So, pangalawa, yung tungkol doon sa yung makiry ng auditing process. So, doon yung makikita natin yung mga acknowledgement receipt na mga pineke, yung mga acknowledgement, yung mga report, no, yung at saka yung isinabmit ito doon sa COA na sinertify naman, no, inattest naman ng head of agency, yung vice president, na nakita natin mga peke, mga dubious, di ba? Tapos yung mga sinabmit na yung mga report na galing sa militar na hindi naman pala activity yon ng Office of the Department of Education, yung mga ganon. And then siyempre yung yung pangatlo, yung hindi niya pagkilala doon sa oversight function ng Kongreso, 'di ba? Ilang beses na tumatanggi doon sa kanyang trabaho, no? Mula sa budget hanggang doon sa doon sa good government.
na talagang tinanggihan niya no na magsalita at magpaliwanag. Yes po. Kung, Kaya yun yung mga nilagay natin. Apo, kung dito po sa sinasabi niyong bilang na magsisignify na magsisignature, ilan po ba talaga yung pong bilang na kailangan po ninyo para po ito'y tuluyan pong umakyat sa Senado? Senado. One-third no ng mga kongresista, so 103. Kasi ngayon 309 na yung mga kongresista. Kaya 103 and above. So at least 103 na mga kongresista yung mag-signify ay aakyat na yon doon sa Senado. Oh, for sure, yung mga nanguna dito sa Quadcom Committee ay ito yung mga talagang pipirma dahil mayroon silang probable cause na nakikita. Oo, sana no sa yung mga member ng good government. So yun, so palagay ko magkakaalamanan yan pagdating sa next week, pag nag-submit na ng third. Yes po. May deadline po ba ito? Bago dapat ma-resolve na ito in the level ng or committee level bago para po ito ay umusad? Meron po bang deadline ito, Kong, or kasi 'di ba may mga ano po? Wala naman. Wala namang deadline. So kailangan lang ma-submit lahat ng mga gustong mag-submit ng articles of impeachment para ma-endorso na ito doon sa kung ito ay magkakaroon pa ng konting deliberation sa Justice Committee. Okay, ang quick comment lang Kong Franz dito po sa sinasabi po ng ilan po ng mga kritiko at ng pagsasubmit po ng impeachment complaint, and even yung pong mga komento rin po ng particularly sa upper house sa mga ilang senador na sinasabi nila itong impeachment will going to hinder yung pong pag-usad ng mga importanteng mga batas sa pagdinig sa mga importanteng batas. Ano pong komento niyo po dito? Well, may impeachment o wala, inaano naman siya no, tinatalakay naman siya. In fact, kahit mga walang impeachment, wala namang mabilisang tinatalakay na batas. At ngayon nga nakita naman ng ating taong bayan sa House of Representatives, tinatalakay na rin yung isang sa mahalagang issue ng ating bayan, yung tungkol doon sa pagkain, 'di ba? Sa murang pagkain. Meron kaming Quinta Committee at tuloy-tuloy naman yung pagtalakay sa House of Representatives ng mga panukalang batas din. Okay, so sa palagay po ninyo, wala naman po ditong madidelay po ng mga importanteng batas sakali pong magtuloy-tuloy po itong impeachment? Oo. Tingin ko wala naman kaming nadidelay na mga panukalang batas. Pero syempre kasi ang panukalang batas kasi depende yan doon sa kung ano yung priority ng ating ng leadership ng Kongreso. So yun, ako nga ang dami ko na-approve na panukalang batas dito sa House of Representatives. Pero nandoon lang sa Senate, di rin naman nila natalakay kahit na walang impeachment. Diba? Okay. So talagang depende kasi sa kanila yun. Opo. Kung ito po, nakita nyo po ba itong pagdating nitong complaint, ethics complaint against you? Ano po ba itong nilalaman nito, Kong Franz? At ano sa palagay po ninyo ang motibo ng pagsasampa po nitong ethics complaint po against sa inyo? Hindi ko pa nabasa yung ethics complaint na sinubmit kamakailan. Opo. Pero ang narinig ko based doon sa media report ay yung tungkol na naman doon sa aking kaso daw ng conviction doon sa lower court. So yun na naman yung binabanggit nila. Okay. So syempre alam ko naman kung saan nang gagaling yung mga ganyang moves, di ba? Yung mga political stunt na naman yan against me, political harassment ng mga Duterte. Kasi tignan mo naman yung kasama nila, yung abogado ni Kibuloy na talagang kilala na naman natin na Duterte supporters. Well, so sa amin, sabi ng ating chairman ng ethics, hindi niya pa rin daw nababasa, though nakarating na daw sa opisina niya. Well, harapin naman natin ito, kung tungkol naman doon sa kaso,
may mga rules naman kami doon sa ethics kung ano na yung gagawin diyan. Yes. So harapin naman natin yun. Oo. Oo, kasi medyo seryoso rin po yung ano nila dito, pero tignan po natin po no yung pag-usad nito. Anyway, ano po naman po ang komento po ng Makabayan Black dito po sa nangyayaring bicameral budget committee hearing po. Unang-una itong pag-alis po ng sa inyo pong pananaw, yung pong pag-alis ng subsidy ng government sa PhilHealth. Tama lang po ba ito? Well, tinututulan namin yan, yung pag-alis ng subsidy, kahit na yung paglilipat noong pondo. No, natandaan mo, Idol Mark, yung 89 billion na nilipat sa Yes. National Treasury. Apo. At ginamit sa iba. Although mahalaga rin naman yung health workers emergency allowance noong panahon ng pandemic. Pero dapat ay naglagay pa rin ng budget kasi ang mga hospital natin, laging kulang ng budget yan No? Correct. Kung hindi man naglagay ng budget sa PhilHealth, nadagdagan yung mga budget doon sa mga hospitals. Kaya lang wala nga Hindi sila talaga naglagay. Kaya kami ay we opposed yung pag-zero budget nila doon sa PhilHealth. Bagamat kami naman talaga ayaw namin ng PhilHealth kasi nininegosyo at saka kinukurap. Pero dapat yung pondo na ilalaan doon sa PhilHealth, ilagdag doon sa mga hospital. How about yung pong pagkakaroon po ng almost higit 1 trillion na budget ng DPWH? Tama lang po ba ito? 1.113 in specific po. Ayun na naman so hindi namin alam kung ano yung mga in-insert na mga project infrastructure project. So ino-oppose namin ito kasi sa nakaraan ang utilization rate ng DPWH ay mababa o maliit. Tapos nagdagdag pa ng budget na ganyan. Kaya ito nga ang problema natin pag nagkakaroon na ng BICAM na approved na, hindi man lang namin na-scrutinize kung ano yun. Biro mo, inaprubahan nung Wednesday, siguro wala pang isang oras bago namin natanggap yung copy nung bicameral conference committee. Kaya hindi natin alam itong mga pinagdaragdag na mga project, kung ano-ano itong mga to. So parang blanco din po pala kayo, yung mga ibang miyembro po dyan. Binubulaga na lang kayo ng approve na. Oo. Anyway, Oo. Kong Franz, lastly na lamang po, syempre dito po sa 2025 budget with the committee po, ng Quadcom committee po, now into conclusion na at meron na pong nabubuo na ipapasang batas, particularly in the guidelines ng paggamit ng confidential fund. Sa palagay nyo po ba, tama lang po ba yung pong panawagan po ng mga ilang grupo na pati ang confidential fund ng Pangulo, which is the top spender, ay dapat ding busisihin po talaga? Well, kami ang posisyon namin sa confidential funds ay dapat i-abolish na yan. Para kasi nakita naman natin doon sa paggamit ng confidential funds ng Vice President, tsaka sa DepEd. Kaya dapat i-abolish na yan. Dapat din busisiin yung paggamit ng Office of the President, itong confidential funds kasi hindi naman function ng presidente talaga itong mga intelligence work, 'di ba? So ibibigay lang din naman 'yan sa mga security agencies natin. Kaya talagang dapat wala na talagang mga confidential funds. Okay. Pero ang sabi nga po nila, their main reason is the commander-in-chief is the president, kaya daw naging top spender po daw ng confidential fund, Kong. Well, siyempre ang gumagastos din naman yan ay yung mga intelligence officer natin, pero wala sa function ng Office of the President. So, tingin natin para sa amin, hindi dapat nagkakaroon ng intelligence fund ang Pangulo. Lumaki lang naman yan sa panahon ni dating Presidente Duterte. Pero from 500 million panahon ni Pinoy, ginawang ginawang 4.5
something sa panahon ni Duterte, 4.5 billion, no, mula sa 500 million 'yan. Kaya kung meron man na confidential fund sa office ng president, hindi ganyan kalaki na billion, no, na 4.5 billion na confidential and intelligence fund. Ayun. Okay, parang duplication na, parang doble-doble ng gastos ng gobyerno. Oo, parang pagtingin din namin dun sa office ni Vice President, hindi talaga dapat sila nagkakaroon ng confidential fund and intelligence fund dahil ipapasa rin naman nila yung trabahong yan sa mga ahensya ng gobyerno na may kinalaman talaga sa paniniktik, may kinalaman sa intelligence, tsaka iba pang may kinalaman sa national security. Ayun. Okay, maraming salamat po. Thank you, Congressman Franz, for taking our call. God bless po at ingat po for the entire day po. Merry Christmas, ma'am. Thank you, Idol Mark. Merry Christmas. Ayun po. Representative Franz Castro po ng CA or ACT Party List. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. Gising na!